Ano talaga tayo? Reenacted na tayo. Ay, hindi pa. Because nobody, even the Senate, is objecting to reenactment. Kaya lang, ang masasabi ko lang ay magdalang hiya na tayo lahat, no? Na kailangan ng bayan, kailangan ng bawat Pilipino na magkaroon na tayo ng bayan. Sir, do you think hostage yung budget? Specifically ni Senator Lacson because of his grudge? No, I hindi ko bibigyan ng malisya si Senator Lacson. Like us, he's also doing his job. But kung sasabihin na unconstitutional at wala namang basihan talaga na unconstitutional ito, hindi ako naniniwala na wala namang puso si Senator Lacson na anuhin, no, na ma-delay pa ito. No? Magbigayan na lang tayo. No? Yan ang importante. Eh ito naman hindi natin personal ito.